Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Hoy. Itsura ng problemado. Oh, ang lakas ng hangin. Ibalin na lang daan. Ibalin sa daan ba? Ha? Nailubian na. Bisa masake. Basing lagkot. Gikan na tubabaw. Hala ka diya. Hey guys, welcome back to another PLANTZILLA video for today's vlog. Ayan, we will be doing some propagation, pero I'd just like to show you na hindi natapos na naman itong ginagawa namin dito kasi umulan na naman. But this is such a big improvement kasi hindi na sila abot ng baha. So as you can see, dito tayo sa area na to, nakapatong na sila. So most of them are safe. Hopefully ganun nga. So guys, this is what I've been telling you about. We will be propagating our Suksom jaipong. This is a type of Aglaonema guys, and this came from Thailand. We waited for quite some time para maging stable siya. Now I felt like okay naman siya. But the problem is that up until now, wala pa siyang naibibigay na shoot sa amin. Unlike this Aglaonema na Diamond Siam na merong cut dito kasi nga merong nabagsak na sanga ng mangga. So maliit lang naman. And meron na yung mga shoots guys. Pero ito talaga sobrang kunat niyang magbigay. Ewan ko, up until na wala pa siyang binibigay sa amin. So baka propagation yung hinihintay niya. Kasi medyo humaba na din yung stem niya guys. So I felt like it really needs grooming na din. Kasi nga, oh ayan. Feeling ko payat siya sa ganyan. So puputilin natin siya ngayon. And aabangan natin yung mga bagong babies na maibibigay niya. And if you are interested, just keep watching. But before that, please don't forget to subscribe, tap the notification bell so you'll be notified pag may bago kaming video. And if you are ready, let's begin! This is a Diamond Siam Aglaonema guys, and na-propagate na namin siya before. But now, ayan, kita nyo, nakakadalawa na, nagbibigay na siya ng mga bagong shoots. So ito guys, hindi pa namin sure kung mapapropagate siya today, but i-check namin kung pwede na bang tanggalin yung mga babies. Meron siyang 3. Ayan, meron siyang 3. Tapos pagpasensyahan nyo na kung ganito yung place ngayon. Alam nyo naman, umuulan, tsaka nagkalat yan dyan. Yung mga square na, ewan ko, plastic ba yan or kahoy. Basta nagkalat sila dyan kasi ina-arrange pa. Nakita nyo naman, tinatry namin mag-rearrange dito sa garden namin. So, hindi pa talaga kami tapos. Mag-a-update na lang ako sa inyo ng itsura nito soon, guys. So, a-uproot muna natin yan. Sobrang masaya ako dito sa Aglaonema na to, guys, kasi talagang napaka-generous niya when it comes to giving out shoots. So, yung iba kasi dito, ayan, makikita mo naman yung mga roots niya. Super siksik na pala dyan sa loob. So, baka pwede nang ma-propagate yan. Oh, ano na yung roots? wow. So, pwede na. Pwede na ito. Alright. So, pwede na pala yung i-propagate. Thank you, Lord, for another blessings. Ooh. So, sobrang ganda. Alam nyo guys, minsan merong mga instances na nagiging dark siya. Para kasi sa akin yung kulay niya, parang pale. I just cannot describe kung ano talaga yung exact color na meron siya. Pero parang faded yung kulay. But there are times, there are instances na nagda-darken siya. Just like nung binigay ko sa kapatid ko kasi parang hindi siya na-expose sa sunlight. Tatabunan ng mga malalaking aglaonemas na meron siya. So, hindi nakakalabas yung ganitong kulay. This is beautiful na ganito lang talaga yung kulay niya. Pero kung nagda-darken siya, medyo may pagka-reddish naman.
yung itsura. It's not that long since the time na na-propagate namin to. And sobrang fresh pa nga tingnan ng mga fibers na meron siya. It's just that medyo muddy talaga dahil palaging umuulan this past few days. Pero ito pa din yung itsura. So wala pang nabubulok guys. And nagkaroon na naman siya ng mga bagong shoots. Yung dalawang aglaonema na up until na wala pang naibibigay na shoot na hinihintay ko talaga is yung Suksom Jaipong, which we decided to propagate today. And this Lucky Red. So, medyo matagal-tagal na din yung hinintay-hintay ko dito. Ay, ang ganda. Pwede na palang magkaroon ng mother dito. So, pwede na siyang maging mother plant. Yung top cut namin before, pwede nang maging mother plant. Tapos, meron tayong shoots na 3. So, natatakot naman kasi na hanginin to guys. Kasi, nag-bend-bend na dahil sa mahaba na nga siya. I don't know if ganito lang ba talaga or maybe because hindi malalim yung pot na gamit namin sa kanya. So, try to uproot it para makita natin. Alam nyo, ilang beses ko na itong naripat, but still ayan, let's see how it's working. Wala talaga. Wala talaga. So guys, eto na siya. Puputulin na lang namin dito. Ayan. Mag-iiwan kami ng konting roots. 3 siya kasi yung isa papalabas pa lang. Humaba na kasi siya guys. So hindi na siya healthy na. Pabayaan lang na ganyan. Kasi baka mabali, maunahan pa kami. So this is how it looks like after the cutting. Okay naman yung mga roots niya. Pero I just do not understand kung ano yung hinahanap niya guys. Grabe yung hangin guys. So, wala namang bagyo. Pero, naiinis ako. Ayan, ngayon lang merong nalaglag dito. Tapos tingnan nyo. Diba? Kawawa naman. So, ibabalik na lang namin yung top cut dito sa pinagtaniman sa kanya. But, mag-change tayo ng potting media. Kasi nga, basa siya ngayon. So, baka mas okay na yung dry-dry. Medyo hindi ganun kabasa kasi palaging ang umuulan guys. Medyo mahirap siyang i-place guys. Kasi, yung roots niya, baka mabali. Konting-konti pa naman yung roots na meron siya dyan. Hihirapan tayo. Medyo nasa gilid siya, diba? Usually, nagtatanim kami. We try to make it to a point na nasa center talaga. For aesthetic purposes na rin. Para maganda yung pagtubo niya. But for now, hinahayaan namin siyang sa gilid. Kasi, hindi basta-bastang mabibend yung roots niya, guys. Ano yung roots ng aglaonema? Parang mababali pag nasasagi mo. Kasi nakakatakot na baka mabali. So, hinayaan na lang muna namin. Kasi yung side ng roots dito sa kabila. Tapos, walang roots dun sa likod. So, ayan siya ngayon. Medyo hindi na siya ganun kahaba. But hopefully, this will survive. Suksom Jaipong, baka naman. Ayan, habang hindi pa kami tapos, doon na muna siya ilalagay sa likod para safe sa hangin. Kasi doon guys, hindi masyadong grabe yung hangin eh. So, yun, nililipat na niya doon yung iba. Sobrang hirap naman ng ganito. So, yung iba guys, nililipat na naman niya ulit. Kasi kanina, habang nagpipicture ako sa kanya for the thumbnail, merong bumagsak na matabang sanga ng mangga. And yun nga, nabagsakan yung Red Imperial. So, yung pinakabagong dahon niya, nabali talaga. Hindi na namin masisave kasi sobrang nasira. Ayan. Naiinis na talaga ako dito. Sakit sa heart. Kukunin niya lang muna guys kasi kawawa naman. Parang magsasuffer pa din yung plant. So, sayang. Pinakabagong dahon pa naman. Naku, ilang araw pa titiisin para magkanet. So guys, nagpe-prepare na siya ng 3 pots kasi meron tayong 3 shoots for the Diamond Siam. So, nakikita ko naman siya before na meron na talagang mga tumutubo and I've been so excited kasi nga generous siya. Compare dun sa iba. Nakakainis talaga. Ewan ko na wala ako sa mood dahil dun sa mga natanggal na ano. Dahil dun sa bumagsak na sanga. So, it's time for cutting. Iba guys na nakat namin before. Nung first time na na-propagate namin siya, okay na sila ngayon. So, na-distribute na namin sila sa mga owners na pinagbigyan namin. So, eto ngayon, yung first cut. Yung shoot niya, ayan.
So, mag-iwan tayo ng mga roots dyan. Siyempre, para madali siyang makarecover. And mas maganda talaga. Nakapropagate ako ng Aglaonema guys. Nung first time ko, nagpropagate ba naman ako tapos walang iniwang roots. As in, kinat ko doon sa ibabaw. As in, top cut na walang root. Tapos yung baba, lahat yung roots na iwan. Ewan ko kung nag-survive ba, kung nasa na ba yun. Basta lipstick na Aglaonema yata yun before. So, for our first cut, tingnan natin kung ilang roots meron siya. Mahawak pa yung mga roots niya. Hindi basta-basta yung roots niya, guys, ha? Madaming roots. Yun yung nakakatakot for me sa mga roots ng Aglaonema. Feeling ko ang dali niyang mabali. Yung second one natin, nandito sa taas, guys. Ayan. Alright. So, ayan. Second one. Yung third one, medyo mahirap kasi nasa kaloob-looban yata. So, ayan. Sana okay lang. Alright. Wow. As in, the cutest, the biggest. Marami siyang roots. Saktong-sakto to ngayon. Kakat din namin. So, mag-iwan kami ng mother plant and kukuha kami ng top cut. Meron na din pala siyang shoot na papalabas in the near future. Thank you so much, Diamond Siam. Thank you, Brilliant Green. So, kung gusto niyo maghanap ng imported Aglaonemas, try checking it out from Brilliant Green. And, saka meron din silang variegated black cardinal, guys. Try to message them po para makapag-negotiate kayo. Wow. So, ayan. Eto na yung... O, diba? Naputol siya bigla. Ayan. Sa kakahanap ko ng angle. So, ito yung mother plant. Tapos, our top cut is here. Ooh. Uunahin natin yung top cut. Yung mga roots niya, guys, na ang papayat, sila yung tumataba. O, yung mga payat na yan, in the long run, tumataba din yan. And nagiging main roots, yung mga matataba. So, ayan. Babalik lang natin sa pot na kung ano yung pinaglalagyan sa kanya before. And most of the potting media that it has, babalik din namin kasi gusto siya doon and gustong-gusto niya. So, yung potting media nga pala niya is different from the Suksom kasi paulit-ulit natin nag-change na namin yung Suksom. Meron pa din siyang soil, guys. Yung Aglaonemas namin are still using soil. Meron kaming ibang Aglaonemas na nandun. Kung ano-ano lang ng mga Aglaonemas and they're doing good kahit merong soil na gamit. Meron nga akong Big Roy na lush na dito. Saka eto, white rain ba to? Nakalimutan ko na yung tawag sa kanya. Ayoko nang anuhin yung mind ko dyan. Ayoko nang guluhin yung mind ko. Meron pang isa dito na inanakan pa ng ng palaka. So, ayan guys. Lalagyan din namin ng decomposed rice hulls. Yung parang humus na siya, guys. So, dito siya sa pinaka-top. Ayan. So, sana mag-recover ka kaagad. We're so happy to have you. Sayang naman tong isang dahon na to. So, here it is. Ayan. Napuno na yung pot niya. So, pinuno yan. Usually, ganyan siya magtanim, guys. Sinatry niyang siksik para hindi siya gagalaw-galaw. Kasi nga, bagong propagate. So, dapat hindi madistorbo yung pagtubo, diba? Lalagay ko siya dyan sa ilalim kasi sobrang mahangin. So, uunahin namin itanim tong sa akin. Even on Aglaonemas, guys, we use cinnamon powder. So, still, naniniwala kami. And even before pa, nung ibang Aglaonemas pa yung pinopropagate namin, naglalagay pa din kami niyan. No, mahirap talagang yung roots nila kasi baka mabalian. Parang sobrang fragile naman ang roots nila. Yung kinaganda sa Aglaonemas, guys, you can also do water propagation. So, babad nyo lang sa tubig and nagde-develop sila ng roots. I just do not know how long will it take, ha? Pero, nangyayari kasi merong iba na gumagawa ng water propagation sa kanila. So, hindi sila basta-bastang nag-rot. Pero, merong area dito sa garden namin na ayaw nila. Kasi, dati talaga, dito ko sila nilagay dito sa side na to. And parang ayaw na ayaw nila dito. Pero, nung nilipat
ko sila dyan na nagkakaroon na sila ng sun, yung mga ganun. Hindi kasi grabe yung sun sa kabila. So, dyan okay sila. So, ngayon guys, nasa panghuling pot na siya. Tanim na namin yung dalawang babies, yung nauna. Nandyan yung isa. Tapos, nilagay ko na dito sa baba yung isa pa. Hindi pa natatanim yung mother ng Suksom and also yung mother nito, guys. So, gagawin namin yan after this. Tsura ng problemado. Oh, ang lakas ng hangin. Ibalin na lang daan. Ibalin sa daan ba? Sure ba? Ha, nailubian na. Nailubi sa masage. Basing lagpot, gikan na tubabaw. Hala ka diya, nailubi. Masage ba? Kasi isirit. So yun guys, biglang nandun sa likod ng Popeye ang buko na yan. Ewan ko paano napunta doon. Gosh, buti walang tinamaan. Malaki pa naman yun. Here they are guys. And ang sarap sanang magbuntage. Kasi nakatatlo kami ngayon. Tapos, isang mother plant and another top cut for Diamond Siam. Kaso, hindi ko sila malabas-labas kasi sobrang lakas ng hangin and baka mabali sila. Na-place na namin sila ng maayos. Baka madistorbo pa. So, papakita ko na lang din yung top cut ng Suksom. Currently, tinatanim pa niya yung mga mother plants, guys. Mother ng Diamond Siam and yung mother ng Suksom. Ang ending dito muna sila sa loob ng bahay guys, kasama ng cardinal kasi sobrang lakas talaga ng hangin. Thank you so much for making it till the end of today's video. Please paki-like na din itong video na to. Do not forget to subscribe to our channel and click the bell button beside it para ma-notify kayo pag may bago kaming video. Thank you for watching. Bye!